Hello po, magandang gabi po. Good evening po sa lahat. Sino kaya naka-video rin? Magandang gabi po. Ba't hindi ko nakikita? Rick, magandang gabi. Hindi ako marunong maglagay ng harang eh. Okay lang yan. Kahit walang harang. Bakit ganun? Hindi ko mabasa yung mga chat. Hindi ko po mabasa yung chat. Wala, hindi ko makita yung mga chat message nyo. Ano nangyayari? What happened? Ulit na lang po ako, hindi ko makita yung mga chat message niya. Sa isang taon na lang ako ulit eh. Ano ang nangyari?